Hello mga bro, mayroon tayong solar dito, solar light. Ito, pero hindi na siya nagana. Ayos, may ilaw na. Pwede niya siya dito sa gamitin sa kusina. Okay, napailaw natin. Hello mga bro, mayroon tayong solar dito.
Okay, napailaw natin. Maganda to siya kasi 12 volt lang. Hindi siya magastos sa kuryente. Malakas din eh. Okay. Maraming salamat po.